Short expressions for an occasion. Para sa kanila ito. This is for them. Para sayo ito. This is for you. Para sa kanya ito. This is for him. Para sa akin ba ito? Is this for me? Para sa kanila ba ito? Is this for them? Para kanino yan? For whom is that? Naibigay mo na ba? Have you given? Mag-ayos ka na, paparating na sila. Get ready, they are coming. Marami ka yatang lulutuin. You're going to cook a lot. Imbitahan mo sila bukas. Invite them tomorrow. Imbitado ka ba? Are you invited? Wala kaming handa ngayon. We don't have food today. Batiin mo sila. Greet them. Binabati kita. Congratulations. Mga bisita ko sila. They are my visitors. Papasukin mo sila. Let them come in. Kumain na kayo. You may eat. Huwag kang mahuli bukas. Don't be late tomorrow. Masaya akong nakarating ka dito. I'm glad you made it here. Uuwi kami ng probinsya sa bagong taon. We'll go to the province this new year. Ilang araw na lang, bakasyon na. Only a few days left before the vacation. Gawin mo para sa akin. Do it for me. Ang saya naman dito. It's fun in here. Kailan ka ba pupunta dito? When will you come here? May tinabi ka bang pagkain para sa akin? Did you set aside any food for me? Salamat sa pagpunta. Thanks for coming. Balik ka ulit. Come again. Marami ka palang bisita. You have a lot of visitors. Kasama mo ba ang pamilya mo? Are you with your family? Hindi, nagbabakasyon sila. No, they're having a vacation. Kailan ka ulit pupunta dito? When will you go back here? Ikamusta mo na lang ako sa mga magulang mo. Just regards me to your parents. Aalis na kami sa uulitin. We're leaving. Till next time.